ha. Bro, hi. Kwento ni Maria Corazon Remijo. Guhit ni Roland Micael Ilagan. Maniwala ka o hindi, may kapitbahay ako na bruha. Ang pangalan niya ay Mrs. Magalit. Patay ang buhok niya, malalambre ito. Malaki ang butas ng kanyang ilong. Matala siyang tumingin, pero maganda ang kanyang ngipin. Puting-puti at kumikinang. Kung siya'y tumatawa, bro ha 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 ha! Bro ha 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 ha! Mahagalpak ng tawa si Miss Magalit noong nanood siya ng mga komedyanteng artista sa plaza. Bro he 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 he! Bro he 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 he! Napabungisngis si Miss Magalit noong nagkwentuhan sila ni Aling Mila. Kapag natutuwa si Miss Magalit sa mga bata, naiipin ang tawa niya. Bro hi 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 hi! Bro hi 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 hi! Umahagit-git siya habang kinukulit ang mapintog kong pisngi. Bakit ko nasabing bruha si Mrs. Magalit? Hindi dahil mukha siyang bruha, lumukha siyang tumawa, kundi dahil di siya pumapasok sa bahay namin kapag may walis sa pintuan. Sabi ni Lola, sa malangit na kaluluwa niya, ang mga bruha at bruha ay takot sa bahay na malinis. Panangga laban sa kanila ay walis tampo sa may pinto. Mayroon pang dahilan. Kalawang kamay ang pansubo ni Miss Magalit. Ganyan daw ang mga bruha at bruha kung kumain, sabi ni Lola. Hindi ako talagang takot kay Miss Magalit. Ayoko lang siya makita sa gabi. Kapag malalim na ang gabi at nanonood siyang ng TV, nakikilabot siyang tumawa. Bro ho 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 ho! Bro ho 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 ho! Dumadagdag ang mga malutong niyang halakak para tuloy naramdaman kong nanginig ang lupa. Noong minsan tapa si Miss Magalit, lumipad ang puti at nakikinang niyang ngipin. Bro ha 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 ha! Bro he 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 he! Bro hi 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 hi! Bro ho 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 ho! Naghagalpakan, hagikikan at halakakan ang mga salbahing taong nakakita sa kanya. Parang nagbuhang bro at bruha sila sa aking paningin. Bro hu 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 hu! Bro hu hu hu! Umihik-bihik si Miss Magalit habang pinapulot ang nabunging niyang pustiso. Naawa ko sa kanya at inalayan ko siya. Napadaan kami sa aming bahay at minabuti kong yayain siyang pumasok para makapagpahinga. Nakalimutan ko kung kalilinis lang ni nanay at naiwan niya ang walis sa may pintuan. Nako, di na ako pasok, iha, at marami ang aking tsinelas. Pinilit ko pa rin siya pumasok. Pumayag naman siya. Laking gulat ko nang hindi siya natakot sa walis. Inalok ko si Miss Magalit ng merienda. Ginamit niya ang kaliwang kamay sa pagsubo ng biskwit. Alam mo, iha, naluluyuma itong kanang kamay ko, kaya di ko magamit. Napahiya ako. Maling-mali ang aking kalab. Bruhap si Miss Magalit. Tinitigan ko siya ng gusto at aking napuna na matahanda na siya. Maputi na ang mukhang papatay niyang buhok. Malaki ang butas na ilong niya dahil medyo hirap siyang huminga. Matala siyang tumingin dahil malabo na ang kanyang mga mata. Ay nako, iya, mahirap tumandang mag-isa. Wala na akong asawa, walang anak, at walang apong tulad mo. Ang lungkot-lungkot ni Miss Magalit, kaya binuksan ko ang TV para siya'y maaliw. Sabay kaming nanonood ng komedya. Bro ha ha ha! Ang hagalpak niya. Bro he he he! Ang bungis-ngis ko. Bro hi hi hi! Ang hagikik niya. Bro! Ang halakak ko. Bro! Ang palahaw naming dalawa nang magkanda iyak na kami sa katawa. Simula noon, hindi na bruha, tawag ko kay Miss Magalit, kundi Lola.